Ano si Balini? JM! Beng, mabuhian mo si Balini. Ah, ganito. Wow, galing ni siya. All. Dali, ilalim dito. Ay, ikaw ganyan din ako. Tinan mo si ano, ay. Sim-siming. Ano, may magkakutling? Ayan, ayan, ayan. Ganyan siya, ganyan, ganyan. Atras. Ako lang din. Wow, ganda. Ganun mo si Ai. Gumaganon yung kamay, oh. Ginaganyan yung kamay. Ayan, oh. Marunong si Ai, oh. Marunong na, oh. Marunong si Ai, oh, na swimming.